Siargao not only offers the best scenic views on land but also meron din silang napakagandang island hopping activities dito. Tara, samahan niyo ko at bisitahin ang mga napaka-charming na islands nito dito sa Siargao. In Siargao, there are at least 5 islands na pwede mo isama in your list. Andyan ang tour packages na magdadala sa inyo sa mga ito. Unang pinuntahan ay ang Sohoton Cove. Ang cove na ito ay matatagpuan sa Bukas Grande Island. Ito may layong 1.5 to 2 hours boat ride mula General Luna, kaya magbaon ng pasensya. Alam niyo ba na ang Sohoton Cove ay naaayon sa salitang Bisaya na susuot o sumuong? Dito susuong ka sa isang maliit na espasyo ng seawater ang siling ng kuweba at masisilayan ng madaming lake at lagoon sa loob. Ang lagusan nito ay nawawala during high tide. Unang pwedeng masilayan ang Magkuku-ob Cave. Dito you get to enter a cave half submerged in seawater. Tapos aakyat ka sa labasan and you'll be surprised with the cliff jump para makabalik sa iyong bangka. Sabi nga nila, once you decided to climb, wala nang atrasan at dapat ikaw ay tatalon dito. Sige, tumalaw ka din eh. So, nandito na kami sa labasan. Ngayon, anong nangyari? Ayaw pa daw. Pero nandito rin naman ako. Tatalon din ako ngayon. 1, 2, 3, jump! Jellyfish Sanctuary. Mula sa base, magpapalit kayo ng maliit na bangka na kasya ay pang 2 na pasahero lamang. Sasamahan kayo ng isang banggero maghatid sa inyo sa cove mismo. Mas masaya ito puntahan pag season na sila lumalabas. Unfortunately, July, wala gano'n kami nakikitang stingless jellyfish dito. Jellyfish Sanctuary. Medyo unfortunately lang, hindi season kaya walang jellyfish masyado. So, gagawin na lang namin is maghanap-hanap konti, makapagpupicture, tapos alis na din. So, dito na lang muna kami sa mga coros. Baka may makita kami magagandang mga tanawin sa ilalim ng dagat. Okay. After lunch and rested for a while, we headed straight to the 3 islands in the area. As a tip, huwag niyo na pagsabayin ang Tri-Island at Sohoton Cove para you get to spend a lot of time to these 3 gorgeous islands of Siargao. Po yung activities namin dito sa Sohoton Cove, and we are about to leave after for 15 minutes siguro, and then another 2 hours travel going to the 3 islands. So later, sana ay makarating kami ng maaga-aga para marami kaming oras papunta din. Unang stop ay ang Daku Island. Daku means big kasi ito ang pinakamalaking island na pupuntahan sa tour na ito. Siya nga pala, don't miss quenching your thirst sa napakasarap na lemon honey juice dito. Second stop ay ang napaka-charming na Islang Guyam. Para ito maliit na paradise sa gitna ng karagatan. Sa aerial view, hugis puso ito. Last stop ay ang Naked Island. Please, a lot of you might think that people here can get naked dahil sa pangalan nito. But mind you, this piece of bean-shaped sandbar is frequented by tourists. Isa siyang barren kaya ito tinatawag na naked. We are going to Corregidor later and Naked Island again. So hopefully okay ang weather. Medyo makulimlim ngayon and umulan kayo na madaling araw. So no sun for now, but hoping for good weather later. See you! Sa sumunod na araw, we get to check another island close to Siargao. Ito ang Isla Corregidor, or also known as Casulian Island. Dito, mag-trek paakyat ng kanilang munting bundok, overlooking some awesome view. Then get to relax with some awesome lunch served. Relax and enjoy ang vibes dito. Done. At ito, pabalik na, medyo maulan, so hindi ko nagawang kumuha ng drone footage. Medyo slippery kasi nga maputik, so ito po yung dadaanan. Yan po, medyo madulas, so careful lang. Yeah, so after this, lunch, la mierda, then own activity, and then go to Naked Island. And that concludes our awesome experience here in Siargao. For more exciting travel adventures, please don't forget to subscribe and hit that notification bell button for you to be notified for some other awesome escapades. So, see you soon again, Siargao!